vlog! Welcome to my guys! So, bagong intro na tayo. So, what's up mga vlog? Welcome to my guys. It's me again. It's JL and welcome back to my YouTube channel. Okay. So, for today's video, ay gagawa tayo ng panibagong video. So, nakita niyo naman sa title ng video na to na alam niyo na. Alam niyo na. So, ayun guys, is nandito tayo sa labas ng bahay. Ng bahay natin. So, ayan guys, nandito tayo kasi meron akong naisip na kakaibang challenge. Kakaibang challenge kasi, so alam nyo na, sige, magpaabot lang ta or maghintay lang tayo na uulan guys kasi nagdadagom na. Oh, nagdadagom na siya guys. Kaya, anun guys, so malapit nang umulan kasi may habo-habo na, taligsik, mga ano-ano. So yun guys, magpaabot lang tayo. Kapag hindi ito uulan guys, sure ko, palpak. Wala tayong magawa. Anong gagawin natin? Pag hindi umulan, ibahin ko na lang. Baka doing my makeup with in manga akyat-akyat. Doing manga akyat-akyat. O yan sa guys. So paabot lang tayo. Maghintay lang tayo ng mga ilang minuto kasi meron na siyang, so nakikita nyo. Meron na. Excited, baka makidlatan tayo dito, patay tayo. Baka makidlatan tayo, patay tayo. So napapansin nyo guys. Oh, yes, ano na siya doon. Nag-ulan na siya. So pag umulan na siya guys, yehey, malapit na siyang umulan. Wait, punta ako doon. Sa mga makikita nyo guys na pa. Ano, tara oh. Ayan guys, umulan na siya doon. So ayan guys. Nag-ulan na dyan sa ibabaw, sa Yuhoy, sa itong pinuntahan. Sa mga hindi nakapanood, yun. Hindi nakapanood ng vlog ko sa Belvedere, Waltangog yan. Ano siya guys? So napapansin nyo guys, meron na tayong mga tigyawat, mga kalokohan sa buhay, mga paepal sa buhay. Meron na tayong mga paepal sa buhay. So dito muna tayo sa ating sili ng bayan. Doing my makeup, kakainin ko tong sili na to. Char lang. Paepal yung mga trap. So ayan siya guys. Tagal ba natin mag-intro? Tagal ba natin matapos ito? So ayan siya, nakita niyo naman na marami na tayong mga tinubuan na tayo ng mga masamang espiritu sa ating mga kamukhaan. Ganun! Tinamaan na tayo ng masamang espiritu sa ating mga mukha. Baka after, pag umabot na to ng 100 subscriber, makakuha na ako ng silver play bottom. Silver play bottom, ang ganyan. Baka yung mukha ko para na tong ang daming, basta, ang daming malapit na talaga siyang umulan. So, ayan guys, so padulong na siya guys, ang ulan. Babe, saan mo ako dadalhin? Babe! Ayan siya guys, malapit nang umulan. So, napapansin nyo guys, may dalugdog na guys. Abre yung ayaw nakabukas yung ng Nissan na na truck ba yun? Hindi naman. Nissan na mo, si maulo to. Bakit ata sa RG3? So ayan siya guys, meron ako, habang tayo'y aantay, bago tayo habang naghihintay tayo ng aagos ang ulan, meron tayong gagawin. Alam nyo guys, ano ang gagawin natin? Sa tumbuhaton. Kana something katawanan. Saman guys, oy pwede gaya mag-ulan guys. Butangan na mag-water. Water. So yan siya guys, meron tayo. Magmumukbang tayo guys. Ang imukbang natin is ito. Yan. Mukbang challenge! Mukbang challenge. Kainin natin. Baka makidlatan tayo dito guys. Kakainin natin to. Ay guys! So yan guys. Hello! Yung ulan, ang tagal. Ang tagal ng ulan dito guys. Ano ba naman? Anong gagawin natin? First time ko mag-tutorial muna tayo dito. Picture it ko lang. So ayan guys, meron tayong Avon. Baka naman Avon, ang ganda nito guys kasi
Unya na. Edito na nga to na. Kuha ito bang kuhan, Bikit? Kuha bang kuhan, Bikit? Nabilin yung ano guys na. Nabilin yung payong na Avon. Ano kasi guys, yung kidlat. Nakakatakot. Ang tagal maabot ng ano guys. Doon lang umuulan. So napapansin guys. Oh my god. Mugani, makilatan tamadlok mo oy. Pero okay ra na. Ana. Habang tayo naghihintay sa ulan, ang tips natin to sa'yo para hindi kayo makidlatan is ito. First yung gagawin, just upo. Upo. Tapos, pag lumakad kayo, ganyan lang. Bibili kayo ng suka. Oh, pag bibili kayo ng suka, bibili kayo ng tuyo sa ano doon. Ganyan lang, ganito oh. Ayo. Palit kong ano, ganan. So, bakit kayo magaganyan? Kasi, ano siya guys? Kasi, ano ba? Kasi yung, di ba kasagarang makidlatan is yung mga, makita mo, yung ganyan, yung lubi. Kasi, nakatulid. Kasi naka-straight siya guys. So, kaya yun ang, makidlatan. Ganyan siya guys. Sige na, oy. 3 hours later. So yan siya guys, medyo umuulan na siya. So ano muna natin, ano ba? I-aandam. Ano ba andam? We should prepare our materials. So this we should prepare. So ayan siya guys, nag-uulan na. So ayan, nag-uulan na. Di lagi. So ayan guys, na umuulan na. So let's get started. Shoot. Lalagay na tayo ng eyeshadow. Say hi to my vlog. Hi, welcome to my kingdom. Kingdom. Ako ni Sinatoy, mahal na mahal ka. Ako ni Sinatoy, mahal na mahal ka. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充 Ako to Sinatoy. Nanggamot para makatutoy. Ako to Sinatoy. Nanggamot para makatutoy. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充 So natapos na ang ating makeup. So next na tayo unin. So next natin guys is mag-nose line tayo guys. So, pupo na sa tagamay. Maklaro na ulan. So, nose line. Siya guys. Huwag kayong mag-alala kasi nakaano to eh. Waterproof itong mga kagamitan natin. Ganito lang ito kabarato. Ganito ito kagamura. Expire na to. Alam nyo guys, yung mga ginagamit ko pamiko, expire na yan lahat. Wala nang ano dyan except sa yung Everbelena. Yan. Maglagay lang tayo ng contour. I-blend lang natin to. Next natin gagawin is sa ano natin sa ano lagyan natin ng mga shadow. What's up guys? It's me again, it's J.O. and welcome back to my YouTube channel. So karon guys, tuduan tamo unsaon. Kada kung naama sa inyong balay dun. Na naman gitay bagyo karon. Unsaon niyo paglikay aron di mo tugnaon sa inyong balay. Unsaon? Ano ba napuli ko sa ano? So ayan guys, tuturuan ko kayo kung paano kayo hindi giginawin. Dahil kayon ay tag-ulan, paano kayo hindi giginawin. So, this is your dance challenge. Wala tayong music, baka makapiright tayo. Ganun. Yo! So, sayo lang kayo. Lirik.
Ganyan lang kayo guys. Ganyan. Para hindi kayo tignawin. Para kayong giginawin na dance challenge. Ginaw challenge. Ganyan. Ready, isa. Ganyan. So, ganyan siya guys. So, this is my... So yan siya guys, this is my final look. So hope you like this video. If you haven't subscribed my YouTube channel, please like, share, and subscribe. Subscribe my YouTube channel guys. So, ganyan. Huwag kayong kalimutan mag-subscribe, i-share yung video na to, mag-like, comment down below kung anong gusto yung ipagawa sa akin. Kahit ano. Isang himala! So yan siya guys, so thank you for watching this video. Don't forget to sana napatuwa ko kayo sa video na to. Kahit ano, suggest kayo ng mga ano dyan, comment down below kung anong ipagawa niyo sa akin sa next vlog natin. Shoutout kay Jess Sumpias, shoutout kay Chantias, shoutout kay wala tayong ma-shoutout. Shoutout nga pala kay ano, Shout out for me, Kristen. hala nga kasi mata kayo. Shoutout nga pala kay thank you for watching this video. Don't forget to like and share and subscribe my YouTube channel. Pag natuwa kayo, boom! Panes! Boom! Panes! Boom! Panes! Boom! Tanal na! Kumana!